May ikwento ako sa inyo. Ang pamagat, mga piraso ng mga naglalakihang alon. Sa maliit na bayan ng Elmswood, natagpuan sina Sarah at David na mistulang itinutulak ng hindi maipaliwanag na puwersa patungo sa isa't isa. Ang kanilang pagmamahalan ay isang lihim na bulong sa pagitan ng mga paminsang tingin at mahiyain na mga ngiti. Si Sarah, isang nangangarap na manunulat, ay may pusong puno ng mga kwento na naghihintay na maisulat, habang si David, isang mahiyain na music hero, ay nagsasalita ng malalim sa pamamagitan ng kanyang mga melodya. Lumalim ang kanilang ugnayan sa pamamagitan ng mga gabi sa lokal na kafe, kung saan binabasa ni Sarah ang kanyang mga draft ng malakas, at sinasamahan naman ito ni David sa pagtunog ng kanyang gitara sa ritmo ng mga salita niya. Ang kanilang pagmamahalan ay isang obra, ngunit unti-unting pumasok ang mga alingas-ngas ng kalungkutan sa kanilang dating sariwang ugnayan. Habang umuusbong ang kanilang mga pangarap, unti-unting nakikilala ang banda ni David. Naging regular na ang late-night gigs, na nag-iwan kay Sarah na mag-isa sa kanilang tahanan na puno ng kanyang mga maneskrito. Ang lumalaking agwat sa kanilang dalawa ay naging maramdamin, ang kawalan ng nararamdaman ay umiigting habang ang mga hindi nasambit na salita ay pumuno sa espasyo. Sumasakit ang puso ni Sarah habang nakaupo siya sa gitna ng mga kalat na papel at mga di pa tapos na kwento, nararamdaman ang kawalan ng presensya ni David. Ang dati nakaaaliw na mga melodya niya ay tila isang malayong alingas-ngas na lamang, isang alaala ng dating pagmamahalan na kanyang dinala. Ang mga usapan ay nagiging mga monologo na puno ng pagsisisi, mga hindi pagkakaintindihan, at mga hindi nasambit na pangungulila. Ang mga pagsisikap na isaayos ang agwat ay tila walang saysay, at ang dating makulay na mundo na kanilang pinagsaluhan ay unti-unting nawala ang kulay. Isang maulan na gabi, nakaupo si Sarah at si David sa magkabilang dulo. Ang tensyon ay mabigat sa mga hindi nasabi nilang damdamin. Tumulo ang mga luha sa mukha ni Sarah habang nagpapakahirap si David na ipaliwanag ang kanyang mga dahilan. Ang kanyang pangako ay hindi tiyak sa bigat ng kanyang mga pangarap. Akala ko parte tayo ng mga pangarap ng isa't isa, bulong ni Sarah, ang kanyang tinig ay lumalambot sa kirot. Nagpapakita ng pagsisisi ang mga mata ni David. Hindi ko nais na saktan ka. Ako'y nawawala lamang sa paghahanap ng aking sariling daan, amin niya, ang kanyang tinig ay bigo. Ang realisasyon ay bumigla sa kanila ng mapait na katotohanan, hinihiwalay nila ang kanilang mga landas, dalawang kaluluwa na nawawala sa isa't isa sa gitna ng bagyo ng ambisyon at mga hindi natupad na inaasahan. Ang kanilang kwento ng pagmamahalan ay tila isang di pa tapos na nobela, mga pahina na sinira at mga kabanata na hindi natapos isulat. Habang sila'y lumalayo, isang mapait na katahimikan ang nanatili, sinalo ng alingas-ngas ng kung ano ang dating naroroon, ang pagmamahalang hindi nakatagpo ng tunay na katapusan. Lumipas ang mga taon, ngunit natagpuan pa rin nina Sarah at David ang mga piraso ng isa't isa sa mga alingas-ngas ng mga kanta at mga di pa tapos na mga kwento. Ang alaala ng kanilang hindi tapos na pagmamahalan ay bumabalot sa kanilang magkaibang landas, isang patunay sa mga mapapait na kabanata na naiwan, magpakailanman na nakaukit sa puso nila.